Kenny, welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang, welcome to my channel. Sa mga bago ko ituturo sa inyo, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Then, palike na rin ang video ko. So, ngayon, ituturo ko na sa inyo kung papaano ko ginagawa yung mga intro sa mga YouTube videos ko. Para malaman nyo, simulan na natin ngayon. So, arat na guys. Tuturuan ko na kayo. Punta tayo sa Kinemaster or Kinemaster. Yan. Tapos, pilitin natin ito. Plus sign. Size. Tapos, sa background, pili tayo ng background. Kayo na bahala guys. Anong gusto nyong background? So, ang gusto ko is pink. Tapos, dito guys, habaan natin. Pwede in seconds or kayo, ilang seconds ang gusto nyo or pwede nyo namang liitan. So, sa akin, 10 seconds. Yan, 10 seconds. Tapos, check natin. Yan. Tapos, punta tayo dito sa layer. Yan, layer. Tapos, text. Tapos, ilagay natin dito yung YouTube channel nyo. Yan. Sa akin, KENJJ06. Yan. Tapos, pakinggan natin. Yan. Tapos guys, palitan natin ng font size. Dito natin makikita yung font size. Kayo na bahala kung anong gusto nyo. Ito yung akin. Yan. Tapos, i-change natin ng color. Yan. Kayo na din bahala kung anong color na gusto nyo. Yan. Ito yung sa akin. Tapos, lagyan natin ng outline. Enable lang natin to. Yan. Diba? Yan. Tapos, natin check. Lagyan natin ng shadow. Yan. Dito natin lagyan ng shadow, guys. Yan. Yan. Tapos, check. Tapos, lagyan natin ng in animation. Pagpasok niya guys, dapat maganda din. Pili tayo yung letter by letter. So, yan. Then, kayo na din bahala kung anong gusto nyo, yung mabilis ba or mahina. Pero sa akin, sakto lang ito. Ito 1. Tapos, check. Tapos, out animation, yung paglabas niya guys. Pili tayo ng wipe right lang. Yan, wipe right lang. Then, check. Punta tayo dito sa layer. Yan. Layer, tapos yung media. Tapos, pili tayo ng gagamitin natin. Yan. Yan ang gusto ko gamitin. Yan natin. Yan. Kayo na bahala guys kung saan nyo ilalagay. Dito ba? Dito. Kaya sa gitna. Sa akin dito. Tapos, wrapping ko siya guys. Tapos, yan. Tapos, check. Yan. Tapos, pindutin natin tong picture sa baba, yung yellow. Tapos, lagyan natin ng in animation.
Yan. Slide right. Tapos, check. Pindot ulit. Dito tayo sa out in animation. Tapos, pili ka lang dito kung ano. Ayan. Swipe left. Tapos, padit. Tapos, check. Tapos, ayan. Tapos, pili ka ng tayo dito sa text layer, then text. Tapos, welcome to my channel. Yan. Yan. Welcome to my channel. Tapos, ito dito font. Channel. Tapos, balikan natin ng slide. Yan. Tapos, wipe down. Yan, wipe down. Tapos, automation. Yan, wipe overall animation. Dito pwede kang maghanap ng gusto mo yan link, pwede fountain ito, pero yung pinipit ko is floating lang yan. Tapos lagyan natin na yan, lagyan natin ng check. Tapos punta tayo ng layer, text, tapos skin. Yung YouTube channel ko, nilalagay ko KENJJ06. Yan. Palitan natin yung font. Kulay red. Tapos yung outline niya enable. Tapos ito na natin yung yan. Tapos check shadow enable. Yan. Check. Dito naman tayo sa in animation, letter by letter. Yan. Check. Out animation. Right. Yan. Tapos check. Okay, natin play. Yan. Yan. Lagyan na. Yan. Lagyan natin subscribe button. Dito tayo sa layer, tapos media. Tapos dito tayo sa export kasi may nakuha akong subscribe button. Sana panuorin nyo din ang video para malaman nyo kung paano gumawa ng subscribe. Tapos kung okay, i-on natin yung enable. Yan. Tapos check. Tapos try natin. Yan.
para pantay siya. Tapos tapos lagyan natin ng sounds. Dito tayo sa audio. Yan. So yan. Check. Check natin ito. Check natin trim. Trim. Left. Right. Yan. Play. Ayan guys, papalitan natin itong name kasi kulang. So, dito natin i-click sa itaas. Yan. Lagyan natin ng end. Yan. Yan ang tama. Yan. Tapos natin i-play. Kaya natin i-play. So, ayan. Yan yung tama. Yan. I-save na natin sa itaas. Sa itaas. Record. So, yan na guys. So, yun guys. Na tapos na natin. Thank you for watching. Sa susunod kong video nga pala is outro. Diba? Kung may intro, mayroon ding outro. So, abangan nyo guys yung susunod kong video. Please subscribe na lang. Hit the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Then, palike na rin. Sige guys. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching.